Yan, good day mga katupa. JR here, the shifting gear, and welcome to my channel mga katupa. Yan po, may lakad po tayo ngayon mga katupa. Pupunta po tayo ngayon sa SUAL, Pangasinan. At ito, paalis na po kami. Galing po kami dito sa bahay ni Boss Red Boss Red MOTOVLOG mga katupa. Yan, mga kasama po natin sila Kuya Joma, si Boss T-Vlog, si Lee, magpapahangin daw mga katupa sa tabing dagat. Kasama po natin ngayon si Boss Madam. Yan po, paalis na tayo. Woohoo! Pupunta po tayo ngayon mga katupa sa SUAL, Pangasinan. Yung tinatawag po nilang Little Batanes of Pangasinan. Aray ko. Kasama natin yung mga kaibigan po natin mga katupa. Yun. Kuya Joma in the house. Unwind po tayo mga katupa sa tabing dagat uli. Mas nakaka-relax po kasi mga katupa pag naririnig po natin yung hampas ng alon sa dagat, pati yung lamig, yung hangin, fresh na fresh po mga katupa, sariwang hangin. Ang sarap palang bumiyahe dito pag gantong oras mga katupa. Bibihira pa lang po ang mga sasakyan. Ang dami nating fans. Hello fans. Kahit matanda na po pala si Tarsier, ang dami pa rin lumilingol sa'yo. Pambihira. Sana yung appeal mo Tarsier kasing appeal din nung rider, no? At saka ni Boss Madam. Masyado ka naman talagang Yung tipong mapapalingon sila kahit pa paano. Tapos pag tingin neck, luma palang motor yan ah. Dito pala tayo mga katupa. Yan na, going to SUAL. Going sa SUAL na po tayo mga katupa. Itong mga kalsadang gustong gusto po ni Tarsier mga katupa. Yung ganyan po, humihiga.
Ang ganda ng tanawin mga katupa, oh. Tanaw po ang mga bundok dito. Ang alam ko po, part ng Pangasinan pa rin po yung bang bundok dyan. At sa banda ron po, dako pa roon. May papuntang Sambales po mga katupa. Ang ganda ng tanawin mga katupa. Timing pa, umulan ah. Umulan. Dito na po yata tayo sa ano mga katupa. Hindi ko alam, part ng Labrador na to. Ano? Yan, umulan. Sayang ang washing. Kung kailan pupunta kami rito, saka naman umulan. Akala ko walang ulan eh. Umulan. Yun. A few moments later. Kakapanibago. Kakapanibago mga katupa.
A few moments later. Narito na po tayo mga katupa sa Bangbang Beach Resort po yata ang tawag dito. Nasa tabing dagat po tayo. Maglalakad pa po pala tayo ng mga ilang minuto. Ito po very peaceful. Kung gusto mo talagang mag-relax, yan po mga katupa. May mga cottages dito. Pwede rin po mag-overnight, sabi po nila doon sa pinag-parkingan po namin mga katupa. Yan mga katupa, tanaw na po natin ang part na daw po ng 100 Islands po yung island na yun mga katupa. Yan. Marami po. Ayan po mga kapadyak. Yung mga bikers po rito mga katupa. Masarap ding pumunta rito na nakabike kasi puro ahon mga katupa. Kaya kailangan pa rin po ng ibang pag-ingat. Si Kuya Jonathan, yan po. Hello. Si Boss Dex, yes. Mag-bike naman tayo minsan. Next time, bike tayo, bike. Layo. Ilang kilometer po? Ligo na. Yan o. Ka na? Sabi ko sa'yo, palit tayo lang sa pagganto eh. Lapit yun. Ka pa. Yan, si Boss Rebo. Swimming na, swimming na. Kaya lang hindi makuha kung ano. Yun, Little Batanes na. Buwelo. Hindi na kailangan sumakay ng eroplano mga katupa. Nasa Batanes na kami. Batanes ng Pangasinan. Malapit na lang daw yata, mga 30 minutes na lang eh. 30 minutes na lang daw. May beach pa pala dito eh. Napapalibutan ng beach na pwedeng paliguan. Yes. Bukod sa makapag-guide ka na, makapag-banking ka pa sa mga kurbaga, Makapag-exercise ka ba? makapag-exercise ka na, makakita na ng dagat, makapag-trek ka pa sa bubuk, kaka pa. Tapos tayo na, gusto mo kayo ng bangka. All-in-one package, no? Photo na ka pa. Tapos si Boss Madam, tibay oh. Pwede inikat ta jacket mo. Tinanggal ko na yung jacket ko eh. Lapit na pala eh. Diyan na lang pala eh. Ayan na pala oh, lapit na. Lapit na, no? Ayan na lang oh, lapit na. Yan yung Batanes! Ano, kaya nyo ba? Malapit lang pala, pre. Sa tayo. Doble pa. Kikirik yung mata ko, pre. Tara, let's go. Tara, nandito na rin lang tayo eh. Tara, lapit lang pala eh. Lapit lang pala eh. Ganda dito. Talang musak lang eh. Uy, nauna na si Rebo. Ayun o. Iba ni Boss Reb ah. Ganado. Okay dito. Mamaya, ayoko na.
Isasama ko yung pagod na ako. Mga katupa, pag sa video parang kala nyo wala lang, pero pag narito na kayo mismo, ma-appreciate nyo yung ganda ng place mga katupa. Oy, doon! Ano ba yan? Ang init! Kailangan mag-shades mga katupa. Yung ano yung may buntok-buntok doon na pinakita niya. Oo. Sa Ayan mga katupa, Ayun natin yan. malapit na tayo sa katotohanan. Tanaw na yung bundok. Yan bro. Parang ang aamon nila. Wala signal dito. Woohoo! Triathlon. Sunog tayo nito. Saan pa ba? Grabe! Pahiram ng ano? Pero ng baga niya, boy. Paswap naman dyan, paswap! Nakato, oh. Kita mo yun? Okay, gabi galing. Ang lapit lang pala tinanggalin natin. Malapit na daw yan. Kaya po mo. Yes mga katupa. Swimming na, swimming.
A few moments later.